hindi na polarized ang iba no magdesisyon. Kay syempre lang na ilaya ang mga ebidensya. So kung masabat niya ni Vice President kag mapakita niya nga una wara it may ginatago ang salen, wara it may unexplained wealth, tapos wala it threats, kumbaga ma-refute niya ang mga akusasyon dito sa impeachment complaint, of course no ang mga senador will vote for acquittal. However, kung ara kag klaro kag iplastar ang mga dokumento, this will be different, no? Ang pinakamasakit pagidrigyan kung hindi siya mag-attend. Because again, it will be like Congress. Inabala na daw may mga paramangkuton hindi masabat, may mga dokumento nga hindi ma-refute. So amo na ang medyo maburubudlay. So I will not prejudge the senators, judges at this point of time. Kay duro pa ang pwede matabo, no? Nagapati kami na historically they will always vote based on their conscience and they will vote on what is right, no? So diri nga kaangtanan importante gid katama ang participation kang publiko. Yes. No, the public has to be aware, the public has to be proactive. Kay part of transparency and accountability is people's participation. So kung kabalo ang tawo hindi mahapos no nga inigate no or hindi ipagpadayon ang impeachment trial.